pamilya. Hep, hep! Hooray! Tú te aprovechas porque sabes que te doy. Deman kuya ay nagsabi. Hindi kaya ako sa kunyan. Sain? Sarong binditadong okasyon. Oo, ukudon ko. Ha? Ukudon Sige ko. daw. So, igwaki, ano yan? Igwaki, cake? Pwede. May cake. Igwaki, wine? Igwa. Gari, iyo na. Gari, alam mo na. Igwaki, mua? Iyo, so pag matapos na magabi, paampang suduwa. Mua. Mua. Sarong pamilya na naman ang nabilog, Kuya Mike. Yes. Oo. Huwag maho na okasyon, kuya eh. Yes. Another family na pag gigibuho na inspirasyon. Ano? Yes. Sarong magayon na ladawa na mail mo sarong pamilya, bilog asin, lalong-lalo na bagang ngunyan, maselebrar kita kang Father's Day. Naili ko naman so kaugmahan ki sarong ama, Yes. na bilang sarong magurang, na tigtutugon niya sa mga aki niya kung anong maray nagibuhon. Pag kinasal na, may vision ka na eh. Di ba? Yan. Iba na ang bako na sa araw kan dati. Iyo baga. Pag kinasal na, especially sa mga lalaki kasi padre de pamilyang pinagapod, dakula yan na responsibilidad. May vision kita dapat naman, Kuya Mike. Yes. Diba? O yan na. Sa mga gustong maging ama, ang pagiging ama, bako lang po so basta nagkaaki ka na. Yeah. Diba? Dapat igwa ka na ki, dalan na Lalakawan. pagtutuglas. Oo. Na lalakawan ka sa imong pamilya. As May in, pattern. ano ang pangiling mo sa puturo? Ano ang Correct. magiging kaluluwasan kang sa imong pamilya? Yes. So, kung paano mo dadarahon, sain mo dadarahon, and ano ang sa imong na picture out na magiging pamilya. Yes. 20, 30, 40, 50 years from now. Yan, yan ang plano, dapat planado. Kumbaga, ang pagiging ama, dapat architect ka na, engineer ka pa. Yeah. Diba? Kompleto. Ano? Tapos, architect ka na, engineer ka pa, labor ka pa, laborer ka pa. Ika pa ang timekeeper. Yes, mason ka pa. Gabos, Gabos, Kaya A baka- very good builder. Yes, builder. Ikaw pa ang ma-provide kang i-build mo. Yes. Diba? All in one. Kaya baka madali ang pagiging ama, Mhm. Kuya Mike. Sabi nga ni kang bago ako nagdigdi kuya pigsurvey ko sa mga aki. Nya ko, ano niya ko sendo sa description nindo bilang tatay si papa nindo. Kung makarangay ka mo kan simbag. Ngaya papa ngaya complicated ka. Nata daw ta naging complicated. Ay dai mo pala nagbawi. Ay pwede nga papabawi on. Ay nakikig ako. Sabi all around na sa All kanya. around. Iba lang ganun. Oo. May hawig mo na gatso. Complicated. Kapag medyo negatibong reaction. Pero all around. Yes. all Tapos saro, so positive. kango na naman sabi limited edition. Anong klase nga ba ka? Limited edition. Yan ang mga magayon. Description. Yan ang Ang parang natigapot ang aki. Correct. Pwede ka mag-improve. Oo. Limited edition. Kumbaga, diit lang. Aram mo sa mga lunadan, Kuya Mike, pinag-aaragawan iyan Ang mga limited edition. limited edition sa mga Yan eh. motorsiklo, lunadan, eroplano, saan naman nagamit na Iyo. pinag-manufacture. Pag limited edition, proud ka na igwa ka Proud. iyan na mga limited edition na iyan. Positive pala nito. Correct. Salamat abi nini. Matibay man ang aki mo. Limited edition man iyan ang aki mo. Sige, maray na paghahapon po sa gabos sa mga paraantabay. Al Downing, Sabado, Pecha 19. Ano yung kumahanap? Kan bulan ng Hunyo 2021. Sa giraray po niya itong mga kakaibanan every Saturday. Kuya Mike na limited edition. Okay, present. Yes. Sa mga paraantabay tayo sa tuyang Facebook Live, DCGB News Online, sa sige lang, antabay lang po kamong niya na pagkahapon. So mga textmates naman, dyan sa indong mga harong, pwede tabi ka mo magpaabot, kan mga sa indong mga kahaputan ngayon na pagkahapon, 0906-591-8122.
Ay, sala, bako ito. Sala. So, duman ito sa ibong. 0927-3980955. Es mi Gari, corazón. limited edition may itong number mo, kuya. Limited edition ito. Nako, duman ito sa FM. Iyo. Ay, pangyayari sa maabaka. Sige, tabangan ko. Ngunyan, limited edition kami ngunyan. Tabangan ko si kuya. Kung may mag-text, itaw ko ang number ko ngunyan. Ade, so, ini ang mahiwagang numero ni Kuya Mike. Aha. 0930-214-9781. Yes, O, sige. Sa mga textmates ta dyan, tabi, kung may gusto ka mong kahaputan, ano? Olvidar. Ngunyan, since nasa aga, Kuya Mike, Father's Day, sabi tangani, kasubago ang sarong ama, dapat igwa kita ng vision, igwa kita ng mga plano, may mga disenyo kita para sa buhay kan sarong pamilya, ano, ngunyan, special na aldaw ang satuya na igwa kita ngunyan na Sabado. Correct. Armo kog nata. Dahil. Dahil ko nga ara. Kunyari, dahil mo ara. Kunyari, dahil ko ara. Sa tuya na makakaibanan ng ama kang PBN Broadcasting Incorporated. Gusto ko ito. Ayos. Gusto ko ito. Ayos. Gusto ko ito. Ayos. Sa utrohong ko, ang ama kang PBN Broadcasting Incorporated. Hello, Kuya Nonoy. Ayan na. Ay, yaon mo lang si Sir Jose. Oh, yes. Taon-taon na makakaibanan ta si Sir Jose. Si Sir Jose. Limited edition man yan si Sir. Napaka-limited edition ini. Napaka-limited edition ini. Siya ang Vice President for Engineering. Yan. Sabi ko na sa imo pag ama ka dapat engineer Engineer ka na, ka. architect ka pa. Natumbok mo David, Sir. Engineer ka na, architect ka pa. Pero sa satuya yun na pagbabalik. Tanga ni makabuelo kita taon-taon. Okay. Ano? Makabuelo kita taon. Sige lang, Kuya Nag. Yaw na si Sir. Yaw na. Okay, sige. Welcome tabi sa programang Usapang Pamilya. Sabi ni Ma'am kaya Sir Jose na napunta kay Sir Nonoy. Okay. Sarong limited edition and ang ama kan PBN Broadcasting Incorporated. Ano? As of now. Actually, ang ama si Sir George, no? Pero since na yaon si Sir Nonoy, saro pang ama yan. Ano? Yes. Sige. Iyo po. Sir Nonoy or Sir Jose, maray na pagkahapon po sa imo. Maray na hapon man. Yes, good afternoon po. Good afternoon, Sir. Gusto ko po. Good afternoon. Gusto ko po, Sir, ipamidbid si Kuya Mike. Hello po, Sir Nonoy. Sir Jose. Hello. Good afternoon po. Good afternoon. Okay. Salamat, Sir, sa imong oras. Ano po, para magtaoning kumbaga, insights para sa satuya ng mga paraan tabay sa pagiging sarong ama. Bako lang sa pamilya and then sa ama kan iba pang bagay, no? Ayo. Siya baga pinagtuturing tang ama digdi sa satuyang istasyon. Ano? Yes, Kuya. Yes. Kikigun tatulo si Sir Jose. Ang primerong apot ko sa iya, how do you describe your father in one word? Yeah. sige daw. Sige. In one word siguro, I try to be a model to my family. Model. Magayon. Model. Kumbaga, sa iya, kay Sir, action speaks louder than words. Yes. Tayo mo modelo niya. Dahil pigapartaran para ipapailing niya sa Ipapahiling. No? Magayon, Usually, magayon. iyon ang katangian talaga kang sarong ama. Doon nagpaparataram. Iyo man ang ganda dahil. Tigpapahiling niya talaga kung ano ang dapat. Iyo. Pero pag Sabado, kitang dua, sige antaram. Okay, Pag Sabado, mga aki kita pag Sabado. Yes, si Sir Nonoy, pero may ko ini nakaka-story. Mga na mga wisdom na naokudan ko digde. Actually, malimit bako kami pirming nag-iistorya ni Sir Nonoy, pero pag istoryan mo talaga ni si Sir, mapapatangad ka talaga. Mamati ka talaga. Tama talaga si Sir. Yun talaga. Tama Iyo. talaga si Sir. Ano? So, maray man na, yaon yun si Sir, maaputan ni ka mga importanteng kahaputan, dapat igwa kita sabi niya nga ni, modelo. Yan. Oo. Aputon ta siya kung, kita baga, mga aki pang mga Opo. batang ama. Si Sir, medyo advance sa tuya. Oo. Dahil na yung mga na may Yes. tuturo sa tuya. Ang ko sa iya, panduwa kong apot, how do you perceive
fatherhood. Yan. Kaya mo tabi, kuya, i-translate ito? Tama na ito? Tama na ito? Sige, napaisip si Sir. Paminagan mo si Sir. How do you perceive fatherhood? Yan. Grabe ang mga apot ni Kuya Mike. Garo pang Mr. Universe. Magabat yan, pero ang sabi ko nga I'm not really a perfect model, but I'm trying to be a model. We try to go there. Kasi dapat may allowance pa. Kasi kung yaw ka na duman sa itaas, dahil ka na mag-grow. So you always look for Room for how to improvement. room for improvement every day. Okay. So I perceive the fatherhood as of course in the likeness of we should be in the likeness of our very ideal, pero we have to be likeness of how God is. A father who does not live, who does not who does not go away, who is always there, ever present, ever supporting, who will never give up. Always. Father who will never give up. Like our Creator, He never gives up on you. Okay. So, para kay Sir, dahil ka dapat mag-give up, kuya eh. Yes, never say die. Yan. Pero may yes. Oh, yes. Magayon baga, baka, Iya, baga. magayon na daw ang gisarong ama Yes. na para sa pamilya mo, you're always saying yes, but using yung model ang satuyang kagurangnan. Yes. Kumbaga, connected. So, model ka na, connected ka pa sa iya. Yes, like garo man sabi nga ni Sir Baga, garo da so creator, no? Yes, Always yes, correct. present, always everywhere, Mhm. no? Dai naghahali, dai kababayaan, anytime nakakaipuhanan, yaon siya. Eyo, muya ko i-follow up ang apot kay Sir Nonoy. So, mga specifics kay ito na specific setting or mga sitwasyon kung paano kami bilang mga hubin pang mga tatay, sir, paano kami, ano ang maitatao-tango niya sa satuya na lalo ang nagapuron pa sa na maging ama na paano kita maging model and how can we being a model connected kita kay Lord? First and foremost, you have to assure your wife that you will abide by your vow. For better or for worse, in richness or poorer. For Ayun mo nang sickness and okay. health. Rumdum mo ba ito, kuya eh? You will parang you are the person who will never leave his family. You have to assure your wife that no matter what, maski magabo ka na sa ako, I will never leave you. Wow. Yan ang, Very romantic. yan ang sabi ni Oh. katong Kuya Germs. Ala. Walang Tulugan. Pero kay Kuya Nonoy, walang iwanan. Walang iwanan. Mas It's magayon very- sa kay, sir. It is very important that you get married in the church, in the proper court, in the church mismo, not in the Yes. civil. Because in civil, there's a loophole. Pwede kang maiksit baga. Pwede kang anal, which is anal or separation, igwa. But in the church, once you are there. You'll be contented na. Dahil ka na magpara iling sa other fence. You have to improve your Kasi ano mangyari kung what do you call a person who goes away from his house? It's a broken home. See? It's a broken world. It will be a broken world, broken home, So, broken everything. yung manangad, sir, Sir Jose, very important kung Oo. anong klaseng
ang kasal kang mag-agom. So very important talaga mananggad kuya. May Na- pagkakaiba talaga, Oo. Kuya Mike. Very good. Magayon so ni Sir Jose na may iling tangon yan ang pagkakaiba na pagkasal ka na sa simbahan, you are there forever. Yes. Till life. Kaya Diba? pala may mga nagsasabi, halimbawa may nahiling ka na, kasal ka na ngaya. Mhm. Yun ang sain ngaya, sa Yeah, simbahan di ngaya mo or mananggad, ade. sa padig ngaya o sa Oo, mayor. iyo. Sa west. No? Kaya pala naghahapot sinda kayo kasi there's a big difference. Iyo. Gari may diferensya. Gari bako complete. Gari may Yes. kulang. Kaya ang iba talaga, saan kang kasal? Yes, sa simbahan talagang aside from sinabi sa imo, wadain ang aratrasan yan, bako lang ito dahil nagpirma ka kontrata, Iyo. may vow kitang sinabi, Yes. pinangako. So magayon na na ma-encourage ta Sir Jose ang mga lalo sa mga nagpaplano magpakarasal. Magayon na ma-encourage ta Yeah, sinda na mag-decide sinda, magpakasal sinda talaga sa church. Mhm. Yes, bagaman sa na yan, so nagkiurong kang may kontra ka mo ngayon, kontrata. Mhm. So, dahil man nagpirmahan, paano mo mahabol ito? Pwede ka sa nang bayaan eh. Ano man. Valid Kung di ka mo, talaga dapat. But the thing there is ining union nindo is blessed by the divine. So bako sana it's not human made. Mhm. Okay. So an advice ko diyan sa mga nagkamali na nga ni kamo, nagkamali ngayon magagong. Mhm. An advice ko diyan, just work on it and then God will perfect it. Mhm. If you keep on God will help you kasi you're not alone eh. Oo. Okay. Dapat kampante kang igwa kang katuwang eh. Mhm. Mhm. You're not doing this yourself. So you have to ask yung the Lord Mhm. that who you worship to help you. In that way, vice versa, nag-improve ka mo and then your family nag-improve. Kasi ang children mismo has also the responsibility to look after the fathers, after the fathers. Bako sa nang pabayaan ng father kasi human man yan eh. So basta dahil nalaglagan eh. Mhm. See, magkamali man, turukot sa na. Ang Sarap primero ay da sarap. Sir Jose na Oo. best example kay sarong ama is to marry in the church. Para sa iyong mga itong sargar, primero Yeah, best yeah. example mo bilang ama, Mhm. pagpakasal sa simbahan. Yeah. Iyo First step should be right. Pag nasala ka, wrong step ka na. Ayo man ang See? God. Yes. So, Totoo. kumbaga sa marcha, Mhm. so bass drum, naka-marcha ka duman. Kasi kung dahil ka if you are in the military, pag nagaparada ka mo, pag wrong step ka, salaang kwan mo. Naramdam ka. Left right niya. Puro sa nga left. Minahiling ako ka na video na nagparaulog talaga ako na iba so step niya duman sa iba. Reparuhin pa si Iba mga kuya. Arog. Iyo man ang God. Arog kita ka Sa to pag mga succeeding, sarala na. So, begin with the first step. Start a family and building a home. So, it's always, pamabasang baga, the cornerstone. Ano yan ang cornerstone? The cornerstone should be the father. Kasi from there, nag-emanate ang the whole puzzle of it eh. Mhm. Kaya, everybody should help in building up the family. Ayo man ang God. Kasi garuman sa nagtutugdog kang arong, kasi ang arong, for example, nag-ibo kang creation, nagpuong ka mo, duwa ka mo, na-populate nindo, kasi may aki ka na. Mhm. So, nagibo ka mong atop, nagibo ka mong roof over your head, nagibo kang arong. So, and then, nag-prosper ka, as many as the stars, dapat.
Iyo. ang aki mo. Iyo po. Eh, something to think about. Kasi we were not made to be bad, actually. Persons were not made to be bad. Mhm. There's a room for improvement always. We are not essentially bad persons. Nagiging bad lang sa daing nag-aas ng guidance sa Daing katuwang. sa Diyos, yun. O daing katuwang ka eh. You are doing this for yourself. Mine. I like it my way. I do it my way. So how about may compassion ka dapat sa mga aki mo man, Iyo po, iyo po. Sir Jose, ngunyan po baga, ang sequence kang marriage and being a father, nababaliktad na, kung minsan nainot ang maging father mo na, saka ang marriage. So how do we encourage now? So mga youth ang ngunya na, ma-encourage ta sila na, so sequence, dapat, so tamang sequence, marriage muna, bago maging father. Yes. Dakulon ka yan. Iyo. Sa kumbaga, sa tamang panahon, dapat nga. Nawara na baga ito. Sabi ba kayo ito sa TV show, sa tamang panahon ngayon. Mhm. Alaton ang tamang panahon. So, Day mag-idali. Dahil magidali kasi ang aki, ang aki na para yan bringing up is like a jewel na pigahanap. So, yun yan. Okay. Kung waragas ka mong pamilya, kung para inom so ina, para sugal suama, ano man ang dapat ilingon man sa diri mo ang sarayo. Ano ba ako? Ano ba ang MI? Ini ba ako? Mhm. Dapat ilingon mo ika. Bako sana sige sanaan. Kaya dapat may refleksyonan an sarong ama. Mhm. Ako ba ini? Gusto ko ba ining pigibo ko? Actually, ang mga ama, abo man kang pigibo nila eh. Mhm. So, ang abo man dapat magsuporta na dahil magpara kutya, magpara ang sarong agom na ang lalaki, I'm talking for the, na demoralize man baga. O, likewise, baliktaran kita. So, ama man, dahil man magpara, sa agom, magpara, puro yam-yam na sana. O, puro iwal, So, try to, bako ka mo broken home. Mhm. Kung nagali, when Adam and Eve left the, what do you call that? It was a broken home. So, who do you patch up? How do you patch up? Ilawag mo, for example, nagkaburulagan na kamo, you patch it up with a glue. Ano ang glue sa ito sa buhay nito? Mhm. Your glue is going back to your creator, maggilalay. It's always going back, pointing to the Lord. Actually, this talk might be boring, pero that's what it is eh. Iyo. Ano pa man, where do we seek anchor? Mhm. Pagparailing ka sa ng kung mga YouTube, dumang ka makuha sa Google, di man makuha dyan eh. Correct. You can do your own research by looking at yourself. Introspection mo dapat. Kasi, dapat magtaga isip-isip kung 2021 na ngunyan. So, how many years am I going to live in this earth? Maalat pa akong mag-senior citizen ka. Tanganin ngayon pakarayon ko ngayon buhay ko sa senior citizen. Pag senior citizen ko. May schedule ba din? Late bloomer. schedule. Pag ka na, senior citizen, wala na. Dahil na.
pakuan na, going downhill na. Iyo man ang ganda. Paus-us Ang iba na. yung arukan. Paus-us na. Oo, saka na Oo. ngaya. Saka na, Iyo. hanggang inabot ka ng COVID. Saka na. iyo. then, Glue, dapat Ah. igwa kitang glue. No, Tanga ning. No rin pa. Iyo. Now, you have to start now. Yes. Oo. Now is the time. By loving your family, Mhm. sige sana ang love. The father who does not give up, dapat. Yeah. Magayon na ano. Pagsisir talaga ka orong ko. Oo. Nakaisip na. Kung dahil ka nakamas, styling ko ka, nakanganga. Napupundo ang ano mo na nangangalas ka kay sir. Sabi ko, matangad ka talaga sa langit. Pagsisiran ka ulay. Tayo, mas kaya ko yun, para tigikikik ko sa dito ko, tanya ko bago. Matangad kita kani sa langit. Pagsisir talaga. May saro pa, Sir Jose, na ano, may namati akong sarong magayon na tataramo na marriage is heaven in itself. Sabi kang matali na namati ko ka nagtaram, sabi niya, marriage is heaven in itself. Oh, pero so mga nakaoron ko mga barkada ko, dahil man nga Mike, sige nga iwal me. Bako man nga heaven nga ang marriage. Oh, aron na ka ng reality mo niya. But Yes. the ideally sir, marriage is heaven. Agree ka naman, sir? Well, ideally, pero in the real world situation, sometimes, nangyari kasi pareho na kamo clouded ang isip eh. Mhm. So one should be very clear in mind. The father should take the lead. Kasi dapat aliun mo ang baggage mo sa payo mo para makaisip kang tol. Paano kuya? Like mo niya na pandemic, nakulong kitang oras mag-isip-isip, mag-urok-urok. Iyo man ang God. So, aliuntan you have to clear your head and kung di pa magibo, you do it one step at a time. Kumbaga sa when you change, it does not mean I will change bigla. You can change 1 millimeter a day. Sige sana ang change. Kumbaga, maski And then diit, you will basta see. igwa. oo. Basta Sige sana. igwa. Oo. Mm. Basta igwa sana. Iyo. Basta Not necessarily ma-proclaim ka sa kinaban. Ako nga, healed na ako. Mhm. Oo. sabi kang mga tinaraman, Date. Oo. Padit-dit, basta igwa. Sana, one step at a time. Oo. Maabot sa punto basta na- nag-change. Oo. Maabot na lang Kasi kita kan sa punto. nag-ano Diretso na. yan, pag nag-change ka, kumbaga sa kwan, exponential yan exponential effect. Bako sana 1 plus 1, kundi time multiplication yan Mm. Ang pag-change, later on, mailing mo, grabe an effect. You will never realize it that you are already something, may effect ka naman lamang. You can go back by looking at your child and just being with him, with her, Mhm. not talking actually. Di ka magparataram, just observing him, observing her. Mhm. Kung ano ang kaipuan niya, tabangan mo. Mhm. Not talking lang. Di ka magpara. Every meal is not a chance for you to proclaim yourself. It is not a time for bagaso daragitan. Every meal should be a happy event lang. Happy meal. But kung it is not a session for gripe session, o kung may mga gripe, sige sana, mawara yan. Kasi wala naman, dahil kapig tatakutan dapat dahil taputan ng ina, ama. Dahil dapat kung tinatakutan, dapat you look at yourself again. Yung mga parents na natatakot sa mga dapat nagtatrabaho kaya sa naso ama you are not a deterrent o yung parang
against ngayon, no? Mhm. Uyun ka sila. Terror. Mauyon. Yan, mauyon na si mo yan. Ano? Garo terror father. O, terror. Dahil manag-work yun eh. Ayo. So, Presence, presence na game. pala, Sir Jose, ang very important. Presensya mo. Maski dahil ka sa nang parataram, but you act kung ano mga pangay pa mga aki mo. You just be there, help them, kung ano mga kaipuhanan ninda. Encourage them. Always encouraging them. Then magpara ribok na ngaya. And then kung mag-apot, dahil ka magtaga-advise ka, pero lang, in a friendly manner lang, ngaya, garo ngayon sa laya. Let us say always, Dapat palan bako masyadong hard, Kuya Mike. Iyo, no? pitik sila. Oo. Pero at least nagmo-monitor. Pero Pero at least nagmo-monitor and then yaon so guidance. Not necessarily na, puro doon na kamo tauyan na si Papa Nindo. Iyo. Diba? Usually, you arugan madadang hugta, no? Iyo. Kaya gayud sinabi kang matuwa ko Papa, complicated ka. Wala ko na naman kay Sir. Relax lang. Okay, kasi gusto naman na, in all honesty, maray sukuan mo, maray manan meaning mo. Always naman na gusto, sisay man na iraot ang aki. Gusto puro maray. Kaya lang, the way you deliver it, how you tell your love. How you do not need to, I love you, ganun. Hindi naman, you love them by supporting them, being there, and advising. Bako sana so, you have to be a friend to them. Kasi kung 3% portion permi ka mo, Yung talaga. Pagyaw na sa durulaga na. Iyo. Tangaya, nagatago naman. Duman na sa Yes. So, it's not a good, the way na mai-deliver. the way how you deliver. Yes. You try to improve on it. Bilang sarong ama, Kasi ang sarong lang. mga millennials ngunyan kasi, bako naman so, they are not used to force, about sila kan force. Usually they like, yung parang nagtutulong ka ba, tulong ka lang. Katuwang ka, support. Kaya, kasi ang mga, kuminsan ang mga aki, makainit man kuminsan. Kasi parang nailing sa nila suicide naman, o baka kita man nailing taman sa na Iyo man ang one-sided. Iyo. Correct. No. Usually, yaw naman sa nakita naman sa yaw naman sa nakita naman sa usapang millennials, no. Totoo so sinabi ni Sir na ang mga millennials abo kang nakokontrol sinda. Yes. Abo kang Abo ni nakokontrol. napig-impose sa indang Correct. muya may sadir man sindo talaga. And besides, iko kita piga-upload na culture gap. Yes. Oho. But anyway, ma-time check mo na kita, Kuya Mike, Sir. Mabayan Sige, mo na sige. kita kan mga bills no, para dire-diretso sa tuwing na pag-ulay-ulay, sa tuwing pagbabalik. Oras niya to, alas 2:40. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workis yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo
epektibo ng Baby Pasteco Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Digao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims.
Alright, Kuya Mike, balik kita sa satuyang programang Usapang Pamilya, kaibanan sa tuyang ama, the VP for Engineering, Sir Jose Nonoy Loksing. Yes, welcome back po sa Gabos. Ang unyan, ipapapadagos ng mga sa tuyang magayon na topic. Yes. Okay, sige. Dahil ito magpahalo yun, sige na Kuya Mike, kikiga na si Sir Jose kan susaro mo pang apot. Okay, baka pa nagilingan kami kayo ni Sir Jose, para kikiga. Ikaw na naman ngayon, Kuya Mike. Mapadagos kita. Oo. Ang tango niyan, susunod tang kahaputan in relasyon dumantabi Sir Jose Casubago. Ano ang sa imong vision bilang head of the family? Ano ang sa imong vision sa imong pamilya? Kung ano ang magiging kaluwasan kang sa imong pamilya sa futuro? Vision on your family, on what to become as the head of the family. Well, ang one of the things na siyempre nagpunyan sa pag-adal, nag-aral sinda, katapos man. So, ang vision ko lang na they will become responsible parents themselves. And then to rear children who are well, in the parang yung marayman ng mga aki, makaluwas ang produkto nila mga marayman. Kasi even if you graduated from this and that na university and then you did not, tayo mo panailingan meaning kan life mo na it is useless kung tapos na inadalan mo garo sako dahil man na kamugtakan kung na-attain mo man so politika ka, nagkalangkaw ka, na-attain mo sa gabos na mga yaman mo, so nagkanegosyo. But so pamilya mo garaba, bako yan ang nailing kong baray. Kumbaga, ang Sir Nonoy, ang sukulan kang pagiging successful mo is the reflection of your family, and being good is not about your diploma or kung ano pa man ang madudumanan mo sa buhay mo, but being good. Iyo tayo Sir Jose tabi, ade iyo ang gari magayon na mensahe na naiiling ta na nagagamit ang unyan. Kumbaga ako, dahil ko pa man na pangun ako kato kuya ang pag makagraduate ako, maray na ako. Ngunyan pala, it's not about your diploma na successful ka. Iti pala, dapat maging maray ka, outcome kang maray na inadalan mo. Yes. Minsan talaga, Yes. ang iba, Tama yan. ang iba mailing ta, very successful. May negosyo, mayaman na, makwarta na, may, kung ano nang guwa, sabi nga wara ka na ngayang hahanapon pa bilang sarong tao. Nagabos. Bilang sarong tao. Pero, kalkalon mo sa buhay pabalik. Something is missing. May mga bagahe na nawala. Yes. Ito ang dapat na mapanuan o ito ang dapat na dai maputol. No? So kumbaga, ngunyan kung kita kuya Sir Jose, kung magibo kita kidalan para sa satuyang pamilya, ano mga specifics na sabi tani, diit pero gari papaduman kita brick by brick the road that will be taken by our family. Ano itong mga bricks, specific bricks na pwede ko ilaag bilang sarong ama para mapaduman ko siya sa dalan na maray? Sisip ka po po. Sabi to sir, sabi ko, ano ang mga specific na, gari baga, kung mga ingrediente duman or mga dapat na gamiton duman sa vision baga, vision. Siyempre, mga dalan na napaman. So, umaya ko, madumanan kang pamilya ko. Ano mga specific characteristic ang mga ingrediente duman sa tinampo? Tanganing madara ko ang sakong pamilya duman sa marahay na pigmamaawot ko. Siyempre, financial freedom, ikaw kang financial freedom. And then, of course, yung
yung natapos gabos na education kan mga aki mo. Yan. Kaya ang mga nagapuon sa sa mga magurang, sige, you have to tayo mo pabayaan ang pag-eskwela kan mga aki mo. Because if you are giving them the right education, yan, sabi ko sana, hopefully, they will seek the right path. Kasi kung wala foundation na maray, where sa insin na mapoon. So, at least tinaon mong giya, pero in your lifetime, pwedeng day mo na nadara ang mga pamilya mo sa but we must realize that ang ginibong mo digdi, whatever it is, will reflect still to their future lives. Ang pagbabago kan sa rong tao kasi pwedeng di mo ma-achieve sa sa pagkabuhay mo. Sa ang mga aki mo pwedeng di mo ma-achieve. So pero at least natao mo sa inda, tapos after a while they will realize that si Papa pala niya tama ngaya. It should be that way na speak palagi po pala niya ngayon, tama ngayon. So, ako nga niya magiging maray. Kasi kung para abas ka, para you were in the government, nagpara habas ka, ano man makukuha mo, sa mga projects, left and right, may cut. Government, nagmaray man sa arong mo, are you proud of yourself? Are you proud to shout it to the world na proud ka sa buhay mo? Kinurap kong yan. No man may tara. Kumbaga sa kumbaga sa kanta, when will it ever end? Ang brokenness ng Filipino family, not only in character no rin mapundo. Kasi improper like in election na lang, improper election will lead to improper candidates. And with and the system garo aloy nakitang nagarulukuhan sa sadirita. Nagadarayaan sa eleksyon, tapos day man we accept it as a norm. Yung mananggad. Gari so sala, nagiging normal na Sir Nonoy. Ade, so sala, nagiging normal na. Tapos tabi, pakiurong ko, for example, mga barangay kapitan kamo, day na nido ipag-involve ang youth sa pagpatos-patos kan mga sintabo na ipanao sa the next day. See? Ayun, nailing mananggad, nailing ka mga kasi ka ng mga kapitan, ang mga aki, nag-involve ninda sa pagpatos kan mga sintabo. Sa mga 20 pesos, 500 sa sample balot. So paipit. See? Natatangada na. From there, sana din na magsunod pa sa kabataan. Kung gusto mo, sa'yo mo na sana yan. Sa'yo mo na magadan yan na sistema na yan. Iyo, hanggang dumana sa inda. Chain kung di mo kaya, sige sana. Bala ka na sa buhay mo. Dahil na ipagdamay sa mga aki mananggad. Tama ko na naman. Yes. May chain reactions iya. Dahil na pagdamayan ng aki kan mga tapos susugon sa aki dumanya because nga yun yung ngayon nangyari. Ang mga aki man dapat magtultul man bako sila magastos sa pamilya sa ama. Kasi ang mga aki likewise mga magastuson man. Paano ko ngayon masuporta ining mga aki ko siling kayo mga magastuson so dapat likewise the whole family should support each other. Correct. So kung day mo kaya sa politika day ka na magkwantabe kan
Iyo, Hindi magayon ka baga naman- kuya ay na Doktor yaw si ko. Sir Jose ngunyan. Natanaan ni ngunyan ni kuya ay so iristoryahan ta kuya Nonoy sa Fathers Are Good. So araw kani pag nag-irelingan kami kanina sir. Igwa kaming grupo na pigapod ming Fathers Are Good. Ang mga araw kaning topic dumanan nagluluwas. Kung ngunyan igwa sa imong patikim. Gusto kong... Ganun yan na mag-join. Ma-join kita. Fathers are Sir, good. may bago kitang recruit. Kumbaga sa kanta, Pa? when will this ever? And... Oh, yun. Ah, Ayun po. Doon rin mapunduin ng Ayun mananggad. pagrulukuhan. We fool each other. Sa mga Yes. tao eh. The father fools his family. Do you lead your family to goodness or badness? Ayun mananggad. Correct. Oh. No. The question is when. And Yeah, who talaga- will start yun the change? Iyo talaga ini nga kasi iyo ini ang pagtabang mi. Okay. So, sa magayon Ikatabangan mi nga mga pobre. magayon I mean- itong sinabi ni Sir. Kaya yan kaya 500 pesos will give a day's work, a day's meal. Pero kukuhaan ko yan sa imo, yan 500 yan. Correct. Mabalikan. Bawi! Babawian! Mas dakol pa din. Babawian! Dakol pa! Exponential lang Oo, kami. yan. Oo. Magayon itong sinabi ni Sir na kung araw mong sala ang pigigibo mo, di mo na pagpatanga doon sa mga Correct. Di ba? Iyo, in other words, yung mga aki man na nailing man ng sala, they not tabi mag-cooperate. Do not cooperate. Kumbaga sa Kigandi baga, silent protest. Yes. Ayun. Oo. That is how. Di ba? Paano kayo madali? Maybe I'm not inciting revolution, Yung mananggad. silent- Agad na si may Sir silent Jose protest. kay last na mensahe niya para sa mga ama na maselebrar kang Father's Day sa Sa aga. aga. Sir, tabi. Okay, ang mga na kumbaga sa always seek the right path, the right solution, and then kung di pa kaya, you try changing a little bit at a time. Yes. And then you will know that it is very good to ma-unload ka kan mga baggage mo. You will realize that there is something greater than what you are facing now. Something greater beyond na mas mahalaga. Okay. Yung Yun ang mananggad. Correct. Sir Jose, babasahon ko lang sa Okay. iyo. May message dito sa iyo si Ma'am Didi Luxin. May message sa iyo sa akin. Basahon ko sa iyo niya. Sabi ni Ma'am Didi, makainit pala ako, Dad. Ha ha ha. I love you. Thank you for all that you do for us. Nagmamati. Nagailing po si Didi. Sir Jose, salamat po sa oras na itinaw mo sa tuya ngayon na pagkahapon. Happy Father's Day po sa Yes. iyo. Happy Father's Day, Kuya A. Happy and Father's Day, Kuya Sir Jose Mike. Tabe. Happy Father's Day to Happy everybody. Father's Day Be po. happy. Yes. Kabos. And then, do not stress yourself. Yes. Okay, Deep sara. Okay. Sige. Relax lang. pero time something to reflect about. Ayun po. Yun Ayun lang. po, ayun po. Thank you so much, sir. Thank you. Salamat. Sige, thank you po. Thank you. Yes, Bye-bye. mga tugang si Sir Jose Locsin Jr., our Vice President for Engineering di po sa PBN DZGB. Salamat, Kuya Mike. Yes, Kuya A. Salamat po sa imo. Sana happy Father's Day sa imo sa gabos ng mga maunyan, ha? Happy Father's Day po sa inyo. Kay Kuya Nald, Happy Father's Day. Yan, nasa muyang technical department and then the soon to be father manining duwa. Siyempre, para yung lalaki. Oo, yung manangga. Pero bako pa ngunyan. No? Salamat sa gabos sa mga nagarantabay. Happy Father's Day sa gabos ng mga ama sa bilog ng mundo. Kuya Mike? Yes, Kuya A. Salamat sa imo, ha? Antabayan ng gilayon kami gilayon sa mga masunod na daw hanggang Monday to Saturday, Kuya A. Sige. Salamat sa imo, Kuya A, sa permi mo sa kuya pag invite digdi. Maski abo mo ba minadigdi na sa nago. Wala kang magagawa. Yan, sige. Salamat sa mga nagantabay. Happy Father's Day. Thank you. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo,
May sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at